Gasolinahan naman sa Natividad, Pangasinan na naubusan ng supply isang araw bago ang malaking oil price hike. Para sa detalye ng balitang yan, kasama natin na Idol Denise Brillante. 104.7 IFM. Report! Apat na gasolinahan sa Natividad, Pangasinan ang naubusan ng supply ng diesel, unleaded at premium na gasolina kahapon, Marso 16, isang araw bago ipatupad ang inaasahang malaking dagdag presyo sa produktong petrolyo. Batay sa ulat, kabilang sa mga gasolinahang naubusan ng supply ang mga nasa Barangay Canarama, San Maximo, Poblacion East at Bachelor East. Ayon sa Department of Energy, naasahang ipatutupad ngayong Martes, Marso 17 ang panibagong oil price hike. Posibleng tumaas ang presyo ng diesel ng 20.40 pesos hanggang 23.90 pesos kada litro, habang ang gasolina naman ay madadagdagan ng 12.90 pesos hanggang 16.60 pesos kada litro. Gayunman, ipatutupad ng mga kumpanya ng langis ang pagtaas ng presyo ng paunti-unti o staggered sa loob ng isang linggo. Dahil dito, dagsa ang mga motorista sa mga gasolinahan upang makapagkarga bago tuluyang maramdaman ng malaking dagdag gasto sa produktong petrolyo. Kasama mo mula rito sa IFM News, dagupan dito si Idol Denise Brillante Tatak. IFM IFM News. IFM News. IFM News.